Ang pag-aaralan natin ngayon ay Ilocano prepositions. Nang, ti or iti. Bulaklak ng kalabasa. Sabong ti karabasa. Magluluto ako ng dinengdeng. Agluto ak iti dinengdeng. Sa, ijay or ita. Ilagay mo sa ibabaw ng mesa. Ikabil mo ijay rabaw ti lamisaan. Nakasabit sa likod ng pinto. Nakasabit ita likod ti ridaw. At, ken or kenni. Ikaw at ako. Sika, kensyak. Pareho ng damit si Ana at Nena. Agpada tibado ni Ana kenni Nena. Taas or itaas. Ngato. Sa taas ng kabinet. Ijay ngato ti kabinet. Nasa itaas ng bahay. Adijay ngato ti balay. Baba or ibaba. Pareho lang baba. Sa baba ng upuan. Idta baba ti pagtugawan. Sa ibaba ng hagdan. Ijay baba ti agdan. Ilalim. Sirok. Sa ilalim ng mesa. Ijay sirok ti lamisaan. May nakaupo sa ilalim ng puno. Adda ti nakatugaw ijay sirok ti kayo. Tabi. Sikig or sikigan. Tabing ilog. Sikig ti karayan. Nandyan sa tabi mo. Aditta sikigam. Likod or likuran. Likod o likodan. Sa likod ng bahay. Jay likod ti balay. Nasa likuran mo. Idta likodam. Sa pagitan ng. Nagtingaan. Sa pagitan ng dalawang ilog. Nagpatingaan ti dua nga karayan. Ilagay mo sa pagitan ng kabinet at kahon. Ikabil mo ita nagpatingaan ti kabinet ken karton.
lampas. Adayo, lampas ng dagat. Adayo ti dagat. Lampas na sa limit. Adayo ti limiten. Pero, ngem. Mahirap pero kailangan. Narigat ngem masapol. Nakakapagod tumakbo pero masarap pagpawisan. Makabannog ti agtaray ngem nasayaat ti agkaling-etan. Mulasa, aggapo iti. Mula sa simula hanggang sa huli. Aggapo iti rugi, inggana odi. Naglakad lang ako mula sa kanto. Nagnaak aggapo dijay kanto. Malapit, asideg. Malapit sa palengke. Asideg dijay palengke. Malapit sayo. Asideg ken ka. Susunod na. Sumaruno. Sa susunod na araw. Intuno sumaruno nga aldaw. Susunod ka na. Sumarunukan. Hanggang sa. Aginggana. Mula sa gitna hanggang sa dulo. Agrugi jayting nga. Aginggana mordong. Hanggang sa oras na ito. Aginggana tatta nga oras. Sa labas. Ijay ruwar. Sa labas ng bahay. Ijay ruwar ti balay. Sa labas na lang ako maghihintay. Ijay ruwarak lang nga agurayen.